Good morning, guys! Hi, good morning! Sunday today, October 10. Kagala na naman kami sa Lake Poway. At kompletong pamilya ngayon. Nasa likod si Abigail. Say hi, Abby! Hi, say hi, Koki. And Koki! Hi! At si Julius siya ang driver ngayon. Dadaan muna kami dito sa Jollibee kasi wala kaming baon since na mag-i-stay kami ng medyo matagal-tagal dun sa lake. Galing ako ron kahapon, nagbike ako. Napakaganda nung lake kaya sabi ko dadalhin ko si Nancy sa si Abby. Guys, nandito na kami sa Jollibee! Drive-thru kami ngayon. Wala masyadong pilangin kasi early in the morning, maaga pa kaya Problema, bukas na ba? masarap at masaya. Hindi pa ito kasi wala naman tao, mahal. Ay, wala. Ayun si Julius pupunta sa Jollibee kasi we don't know if the drive-thru is open. 10 o'clock pa lang bumbukas ang Jollibee. Akala namin earlier than 10. Are you hungry? Yes, and Koki is very hungry too. I know, Koki, you're hungry na. Yeah, we all both hungry because we did not take our Ouch. breakfast. Okay, let's see. Yay! Yum yum. Double check. Yung rice at wala pa. Right for that. At saka yung Pwede ba dyan fries. sa Yeah. Let's see. I'm alone. What happened? That's your receipt. Thank you. Kompleto na po to? Sorry? Kompleto na? Yes, Koki. Thank you. Abby and Koki, are you both comfortable there in the back? Yes. Say Yeah. No. Yeah, he wanted to see the view, Abigail. Hi, Koki. Hi, Koki. Koki. Are you happy? Welcome to the Lake Poway Recreation Lounge ARBC. Hi, morning. Our systems are down. You guys are all good to go. Oh, good to go. Thank you so much. Yay! Thank you so much. Yay! We're free! Kakatuwa naman. Libre tayo ngayon. Yay! Ay, naku, kakatuwa. Ang Makasave tayo saya-saya. ng Uy, dami $10. agad tao. Ay, ang ganda dito ng view. Tingnan nyo. Ang ganda ng likod ko. Ang ganda ng view sa likod namin. Sarap kumain. Dalawa. Kain tayo. Eating time! Picnic time din si Koki. Si Papa, ang nag-prepare ng lunch ni Koki. Hi, Koki! Koki! Busy na siya. Busy eating. Hungry, Koki.
lunch. Medyo walking muna ng konti. Medyo nakapagpahinga after lunch. Ayan. Boring na si Cookie dahil maghapon siyang nakatali dun sa puno ng kahoy. Kasi nakaidlip din kami kanina. So ayan. Masaya na siya dahil kakagala-gala na. Sarap mag-walk kasi medyo pinababa muna namin ng konting sikat ng araw para hindi masakit sa balat. So, maraming kids doon na nag-fishing. Hello! Look! Cookie found a friend! Cookie found a friend! I like... Oh no, you passed it. Ready, buddy? Have a good evening. You too, bye! Hi guys! Ayan, pauwi na kami kasi medyo magagabi na pero maisikat pa rin ang araw. Kaya lang may pasok pa bukas kaya kailangan nang umuwi. So maraming salamat ulit sa pagsama sa amin sa ngayong araw sa aming pamamasyal. Sana nag-enjoy kayo sa aming ipinakita. Ayan, bye bye na kayo.